So, for today's video tutorial, bago po tayo mag-umpisa, so, magdagdag muna ako. So, may konting share lang naman po ako sa inyo. Konti lang naman. Okay, alam ko po na this is very simple and para po dun sa mga baguhan lang na katulad ko. So, pwede ko po panoorin itong video na to. Pero kung doon naman sa mga medyo may mga alam na nasa inyo na kung manonood kayo o hindi. If you really want to make your channel more interesting and look so different from the others, so try nyo. Baguhin nyo. So, let's start. First, you have to go sa Google Chrome ulit. Pumunta na naman po kayo dun sa YouTube. Punta po kayo sa home. And, ayan, nasa home. Then, my channel. Tapos, hanapin nyo po yung playlist. Ayan. Pindutin nyo po yung playlist and another, create po a new playlist and then, maglalagay po tayo ng playlist title. Ayan. So, ayan. Tapos, ayan, naka-public na po siya. Tapos, pindutin nyo po yung create. Ayan. Punta po tayo sa add videos. Ayan. So, click po natin kung ano yung videos na pagsasamahin natin. Ayan. Click nyo po yung add videos below. Puntahan nyo, bumalik kayo sa home. Pag balik mo sa home, pindutin mo ulit yung playlist. Tapos doon mo makikita yung mga videos na playlist na pwede mo panoorin. So, ayan. So, makikita, magsusunod-sunod na yan lahat. So, after nan, pwede mo na siyang panoorin. O, diba? Ang dali. So, ayan. May natutunan na ba kayo? Paano na mawala? So, I hope na makatulong po yung video ko. So, if you want more, just subscribe to my channel. Alam ko, very simple lang siya eh. Kung ako, nagawa akong mag-explore, so, kaya mo din yun. Just explore na lang. Para mas marami kang matutunan. Pero kung ako sa'yo, huwag ka na mag-explore. Manood ka na lang ng video ko para mas marami. So, just like and subscribe to my channel and see you again to my next video tutorial. Bye!